We are making cookies. Gusto ni Amity yung white lang na cookies or brown. Ano? Hindi color chocolate. Ano? Pero, ang flavor niya is chocolate. Oh, ako na lang. Halo. Amity, look. Welcome to my YouTube channel. Oh, dahan. Sorry. Cookies, okay. What? Mix. Oh, dahan. One by one. Ganyan. Ito nga siya. Hirap. Wag na ako na lang. Ikaw maghawak ng kamay. Dali, itapat mo dito. Dali. Ano, lagay mo na. Dali. One more egg. Can you take me tissue? Can you hold the camera, please? I have idea na. It's okay. It's like that. Okay. Mix.
get baking. Nabantayan niya yung niluluto. Ang gagawa mo dyan? Binabantayan mo yung binibake ni Mami? Ha? Baka masunog? Ha? Excited po ang bata tumikim ng white cookies. Is it nice? Ano gawa mo dyan?